I'm Mr. Nice Day. Sa channel na to, madami tayong matutunan. Mga tricks, mga tips, paggawa ng Excel, paggawa ng report, lalo sa ating trabaho. At simple pagluluto, kung anong mga available ingredients sa ating mga bahay. At ang pagkakaroon ng healthy life. At ang pag-ehersisyo. Salamat po. Please subscribe to my channel. Thank you for watching. I'm Mr. Nice Day.